kadusanan sa duha nga magkapatid nga naulila nga gibiyaan sa ilang mga ginikanan. Ay, Ginoo ko, gikapoy na ko aning kahintangan na sige panghukas og plato nga ako ra gihapon kanunay. Unsa naman kaniya ni magdi kamutabang? Sama nagsalig ka sa ako. Kabalo ba ka kailangan ko magpagwapa ati kay akong afa. Unsa naman ka? Mag-video call me karon. Ikaw muna naman magbayot. Babae man kaha ka. Nasa naman ka diha? Makakuan sa ako ba? Hawa niya! Di ka kabalo mo tabang sa akong mga trabaho din sa balay. Sira ka pang apam. Unsa na lang ang ngayon akong buhaton? Ba't di bito magpadala kong afam, ngayo ka? Ha? Hoy, nakoy ko'y mamanwa! Wa ko na sila na yung apam! Nakoy mamanwa! Mahilig ka, ana. Ako afam negro. Sa naman ka? Palilig po ano ay pamilo! Ati, magpagwapa po ati. Ang sige mong naong bitch. Mauna na-stress! Na-stress ako sa iyo ko na ding balay! Amo na, stress ka. Mamanwa imo uya. Okay, puro naman kahit-kahit eh! Muna na may taglagbayot! So ay, sige na ko panghugas sa balik-balik! Balik-balik! Panilit! Pangipos! Sino naman kaglingkod? Gahiri mo gulo ay! Wala naman kay talong white! Sino naman ka? Gisuot ako naman sinina sa Chinese! Musa naman ka naman kay respeto! Kabalo ka akong papa-Chinese. Chinese! Pataka naman ka dyan! Inuamahan ko ang man! Tagal sa matutong imong amahan? Lain-lain mo Chinese amahan. gani, no? Chinese yun! Ah. Pagkuya niya, oy! Sa mukha pa mo! Lingko niya! Kung di ka ka maluli, kaling balay! Saan naman ka? Busong na kaya akong kalo karon! Puro na ka-arte! Saan naman ka, oy? Usang kayo ng dipon-dipon! Mura man ka ng Muslim nga way lisensya! Chinese man kaha ka! Saan naman ka? Paglingkod! Paglingkod! Kapuya ba, oy? Pitsito na akong kusina! Ayari kong trispe! Kaya maglitik ko! Ayari ko! Saan naman ka, oy? Ayaw na pag-adaan! Uy, saman ka! Nga di man mo na ayaw na pag-adaan! Ayaw na! Ayaw! Dili, oh! Likito na lang ko! Likito na lang ko! Hawan niya! Hawan niya kay... Hawan kay Nadia, oy! Di man ka masugo! Pag-adaan na rin, Trisby! Ako na lang tanan! Katulog! Katulog niya! Pag matulog ka! Mabudlot ang iyong mata! Dahil kung papel, pinutin kong papel! Ano ka paghatan? Huwag kay batasan! Huwag kay batasan! Sige naman kami! Pusing-pusing! Ako may muna sige pusing-pusing ni mo nung may pag nalilhig ka! Huwag kasi yung plata kaya wala akong natiwas! Siya, pag-ada-ada na aming Facebook itanaan! Wala ba tubig mo eh? Kasi yung sabaw kay mga amahan! Saan naman ka? Ngawa man kay amahan! Hindi sa din kamot ta kay wala kay inahan ang amahan! Ina mo ng imong amahan oy! Chatwood na nga! Magpadaoy! Chinese man kahana! Sila pagparte! Wagi kay na ando! Ano na ka nagbayot? Ayo! Hawalya! Hello guys! Thank you for watching. Wag kalimutan Mag-subscribe sa among YouTube channel, Like a Vern Aninohon.